Yun, magandang tanghali sa inyo lahat mga tropa. So ngayong araw ay pupunta pala tayo sa Bulinaw. At dahil birthday ni Daddy, so ayun, may bibigay tayo sa kanya. Tara, kunin natin. Birthday kasi ni Daddy ngayon mga tropa. Kaya may ibibigay tayo sa kanya. So ito yung ibibigay natin sa kanya mga tropa. Yung isang manok natin. Ito ay lahi ng ating Macrae. Pero nakakross sa sweater mga tropa. So ito, bibigyan natin kay Daddy. Pagkagandang manok. Bali ito yung natin 5 months old. Ayan, ganda. So, papakita natin yung tatay niya. Yung tatay pala na sa mga tropa ay dito. Yan yung tatay niya. Ayan. Yan yung tatay niya. Ayan. So yun, dadalhin natin ito ngayon kay Daddy. Ito ang regalo natin. Ito na. Ito yung pinakamabisang pang ay, naiinis ka sa manok ko ah. So ito yung pinakamagandang pang regalo ngayon, mga manok. Ayan o. Ganda mga tropa. Right, so tara. Mas maganda. Ay, Eme. Joke nose. Para naman ma-surprise si Daddy, ganito dapat ang lagayan. CLVB. CLVB. So ganyan dapat ang lagayan natin sa mga manok natin. Hindi yung pipitsuging karton lang. Pero siyempre yung laman. Manok. Right, so yun. Ayun ang bibigyan natin. Sigurado masosurprise si Daddy dito. Kala na siguro, yan o. CLBB. Ayan. Kala na siguro magiinom kami. Right, so babiyahe lang muna tayo ng Bulinaw. Dahil nandun kasi si Daddy. Bali, update na lang tayo mamaya pag nandun na tayo sa Bulinaw. Right, kita-kita tayo dun mga tropa. Daddy. So, ako naman yung nagbukas ng gate. So, papasok lang tayo. Ito yung bahay nila Daddy. Dito na tayo sa nila Daddy. Ito si Daddy. Yun siya. Hey! Hoy! Happy birthday! Kahit mo na ito ay si LBB Emperador. Bibigay natin sa kanya. Hindi sila nagpunta sa inyo? Sikit lang po. Kaya tayo nangarap na ito na si LBB. Dito ay naku naman tong cameraman natin. Cameraman. Aday. Ini tuh manok. Iwar mo ah. Ay manok. Iwar mo ah. Ano kita? Munto mo kabulos. Taan. Baka hindi mo tinali. Hindi nakatali yan. Ay, Ayun, birthday ni Daddy. Regalo niya manok. Regalo manok. Yan ang pinakamagandang kwan. Yan ang pinakamagandang pangregalo ngayon. Mga manok na. Kuha mo na yan doon. Yun,
Yan. Ang malahe. Ay, dia sa jalan itu Arsular. Haan? Yang rad Texas ata de. Puro. Oh. anak na kaya intod ng kalbutan. Haan? Anak na dyan ni Kureta de. Manok po. Oh. Mereka tinggal tapang ko. Oh, tinakbo agad oh. Tinakbo agad. Tinakbo agad yung manok. So ganun. Marami na din palang manok dito si daddy ah. Oh. Mga manok na ah. Marami siyang manok dito. Pero itong pinakamaganda. Ayan oh. Oh, may sisiw na yung mga pabo. Ayun na yung mga sisiw oh. Sisiw nila? Oh, yan ang mga sisiw ng mga pabo. Manok lang. Kita mo naman yung sisiw dito sa baba. Ba't parang manok lang? Ayun oh, sisiw na. Oh, ilan yung sisiw nito? Sa dalawa, tatlo. Ba't parang... Tatlo. May tatlong anak na yung pabo ni daddy. Ay. Oh, ini tinggalnya. O dito dito, pulutan dito. Aray, Pali mo yung ano, be? Yung tiles namin dito, ano, nag-crack. Dahil dito. Nagbabakbak, be? Right mga tropas, so yun. Yun lang yung vlog natin. At dito na matatapos tong vlog natin. At happy birthday ka daddy. Nakbo agad yung manok. Okay, so see you sa next vlog natin.